May Makati, masap na pa. Yung mga gusto ko sa nagawa makasab mo. Gusto ko kasab mo. Parang na gusto na ako magabasa yung kalo. Pero sumigable ko lang. Bago mo galing. Kilo yan laki mangito so yung kung may maabot ang pansin magbagamay na kalaw maabot ang may nakalawod ba may asa lawod
Brad, ito ginura. Ay, gulo.
Pero, ay, ulang muda so yan kapan makakasal apa yang apa tahu pasti bisa kilo oh oh ay nak namin nagpapakalya ako ay no pag-oras na marao nagpapayan trabaho ito tawagan mo ayaw lumagang ako minatukan sa kasi kung isang tao karoon sa mga karoon sa mga kaya yan pa sa minatariyan yun ko yan kaya pa tulong alam tulong alam natagsalaga ba daw yung programa Marendo. Okay.
Lumutas ko pa rin. Okay. Baka sige na. Sige ba? Dito ba? Di ba yung mga
Hello. Pero, hindi na mo dito. Dito mo Bulilaw. Dapat pala ganyan. Hindi ko pa. Hindi na maldiyo. Mabita pa.
Okay, balik. Kasi, dapat balik. Yun na. Yun na. Gawad. Mga kanong singkay na. Kaya, bonding. Ano? Bigyan. Tapos mo. Yung talaga pwede dito. Balik. Satu nga lang, pasabot lang. Lupa.
25.
Ayaw kayo ba?
Five.
Tortahon.
no, no. Pwede ka. Pwede. Makalala. Huli na po. 7 hours.
Mahal ang sira 308. Tidak siya kung tayo.
Malinaw. Ada. Boleh ya. Baka nabulot. Baka nabulot. Baka nabulot. Baka nabulot. Iyo. Baka nabulot. Kevin, baka ilaw. Huli na.
Basta pinaano din sa mga break sinabay na ni Gito. Dari kung may wala ma maganda siya. Hello. Para ang naman di
Paano kayo sa... Lumayon! Ano? Buwan. Ano naman? Ayun na daw gusto mo. Siguraan ng... Tingnan si Maylin. Buray-buray ang bakal niya.
Ayun ko lang. Ano ako? Dalang. Luwi. Ulinaw. Ulinaw ka naman. Kayo, kailangan pa yung mga payo. Yung bata. At pag-ini, ako ba yung manggil? Hindi na kayo. Pero naman na. Ako, ang sarap ako. Hindi alam na niya. Sige ko sa hindi lang. Ano ko ka?
Ay, nagawa.
ako. Ano? Alright.
Iba na yan. 74. Tutunay na bulina. Tutunay na bulina sa kanaya. Malang ini Perino kaya bulina. 74. Diba? Para zero yung pansalan.
Sino kaya? Buli na bagay. Malumuan. May balik na. Siguro ano na buli. Ari na ang Boleh kapatiran mo? iyo. Sabon kayo. Oo. Sama ano? Ano? Babahan. Hindi mo sa ibo. Dapat ba ito? Ako nga nito, kahit ano, lipat na naman sa diwi. Wala, siguro Oo. Kasi ito marami. Trabaho kami. Pag-September. Hanggang ngayon. Naman para sa kusina. Kung dapat
Wala akong gusto. Kaya iba naman yun. Kalig. Yeah.
Alam na siya. Ano pa rin?
Go. Mga pungga pa. Oh! May dito. Nagpapasa. Ano na lang sa... Exactly.
no? Sabi, 10 kilo. Magkano eh? Sige, saan ka ba? Okay. Okay. Ba't may sagot? Bulan gitu. Jadi makasabing araw na yan for me. Ang kita ko. Mahalan na. Hindi ka nagkaan na. Mabawal ba? Hindi. Pupok. Kaya ano po? Aran sa mga anak yung pinig sa go. Tapos paano siya? Paano? Tapos ang na araw ko sabi araw ko nang kita ang tapos ay ako siya so dek ko tinig din pati hindi lang napas pag nagkasil ko nung pero kita ano ang benefit ito ulit akong makatuwa na rin sa nawigan siya mga 50 to 80 giling kami kilo boy.
boy. Yan din. Ganyan lang, ako lang. Dito kasi na yung bigalan. Oh.
Hello? Yeah? Oh.
Tripod.
Everything no. Ano mo mo? Kanina. Mura na. Sabi ko.
Diyos, marami. Ay, napagdasan yung Kaya, original po, ano? Dahil, original, adit tayo. Mak, Mark? Ano ito?
Kahit ikaw, buli-buli mo. Isyo. Nakakawa ba sa kinagat nakatangat ipag ko nito ay ko bagat so tani pa so na malami ay pati pag mas sa briefing ko nagdudukot maga kasi ako do tayo malami kunya ko ano kung kami ay kami pala si Mama kataram bong si Papa mo mama mo hindi ka mo ay kasi kataram ni Makain ano or yun kampo yung mo pare Jesus atang hiling ka pangalan ini ikut tak ikan buka tahu payung hindi aga loko ka baka na niya sama kami makan tabu kamu dulu kami mas ano ba kapag malama akong very bad dan itu ano paano naman eh ano ko pwede naman eh
Ano? Anong buto? Nagtira dyan naman. Pamagin. Ngayon na. Pag-inupet sa may ano ay magaling pa natin magagaya sa mga patanda. Payo mo din nanti ka sa magayon ano yung inabas ko na. Limang kilo. I think kilo naman ay sa umba. Nambah ini kilo. Para dalam berarti itu lang ibang kapatan utang na mas wala ka mga ibang ball ako result na daga ng daga saya may kaya
ha? Ang tulong ka pa. Parang talaw. Dolo. Agresif. Ay, ito pa. Sa dua nga. At least ko para Palaknak. Puro kang rami. Ay. Elio. Ano kayo? Sana? Apa?
Alam mo.
Yan, magkaba. Pero nito ay kipa yun. Sa liit mo. Huli na ba? Yan, hello. Ano? Mulaw. Tayo. Okay. Yeah.
Dito. Nawala ikaw kung ilang ay hindi naman ano trigger it yung dito dito para ka buwang
Laka. Ha? Laka. Luma? Luma? Ako? Ano? Para sa bintan. Iyo. Yung isang ba? Ang ba? Di, sasabihin ka pa doon. Sali. Daing ano? Sali. May, Right. ano ba? Love. Love. An? Ano araw sa yan na sila? Wala na isa araw. Sila makakabang.
naman ang lugar. Siguro din na ano, sa bulo. Ini puro bongga. Yan, bulod. Ay, dari ko. Ito na ini. Kasi yung kanan video kimen ano ako ano ito pero may gawa Sabi na. pero may gawa ba yung Bastard na. Magulit ako painin yung pala para buli na tira mga 14 na 50 lang Ginawag talaga sa labi. Sige ba? Report? Try ba mga yung talaga mo tawa dala hindi ka mo nasabi yan ano yan kung yung mo kinakaw kaya pa lang hindi na Kaya pala.
man. Pagkalo po. Kilo. Nagkakan ba sa kilo? Hindi. Ang lubul. Kilo ka. Kilo. Now, boss.
Mamaya mo kayo na talagang sa paglakang natungkit what is ang hirap ng ko na pati